Hello! Good morning! Magandang umaga sa ating lahat, mga Labidabs and Facebook friends. And also to my YouTube subscribers. So, ngayong umaga, fresh tayo ngayon kasi bagong gole. So, gole means ligo. Kakanta na naman tayo ngayon ng isang song. It's called The Steadfast Love of the Lord. So, ating pagnilayan, mag-reflect sa message ng song na ito. Ang sabi, 'di ba, minsan sa ating buhay, parang ang pakiramdam natin, nafe-feel natin na hindi na tayo mahal ng Diyos. May mga bagay minsan na nagagawa tayo o nagagawa natin na pakiramdam natin ay hindi na tayo mahal ng Diyos, hindi na pinapakinggan ang ating mga prayers, mga dalangin, ganon. Pero ang sabi ng song na ito, ang sabi ng awitin na ito, na ang pagmamahal ng Diyos ay hindi nagbabago, hindi kumukupas. Ito ay bago araw-araw. So sabi niya, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. So, minsan may mga pinagpray-pray tayo na hindi pinagbibigyan ng Panginoon, hindi natutupad, because normal sa ating buhay na nagmamadali. Parang, ay hindi naman pinakinggan ni God ang aking prayer. Hindi naman niya pinagbigyan yung aking napakatagal ng dalangin. Di ba may ganun tayong question sa buhay minsan? Pero bear in mind, sa isip natin na God is working on it. May process, kailangan natin i-trust o ipagkatiwala sa Kanya ang Kanyang timing, because God knows better than us. So, mas alam ng Panginoon ang mga plano sa ating buhay. Mas siya higit ang nakakaalam, okay? So, don't ever give up. Na laging sinasabi, just keep fighting, kasi tingnan nyo ako. For example, ang tagal namin pinag-pray na magkaroon ng anak, na magka-baby. So, dumating yung point na parang nagmamadali, parang nadi-disappoint ka sa Panginoon, parang nagtatampo ka, parang nadi-discourage ka na ayaw mo nang magpatuloy. Minsan, kahit alam mong masama, ginagawa mo na kasi nga galit ka sa Panginoon at kinu-question mo siya. Pero sabi ng song na ito, hindi nagbabago ang pagmamahal ng Diyos sa'yo, maging sino ka man. Okay? So, let's sing this song. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is the faithfulness, O Lord. Great is the faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is the faithfulness, O Lord. Great is the faithfulness. Let us sing one time in Ilocano. Ti ayat na saan na agpatingga, ti asin na dinto met mamingga, makapagsalibukag kas tiyak sa pam, awan ti dwa-dwa alumgak, akas ti banawag. Thank you for watching and for listening.
ang mga labidabs. So, para po sa mga bagong nanood ng aking video or upload today, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Punta lang po kayo sa YouTube, i-search nyo lang po ang Manang Jenny channel and you can see all my videos there. Thank you so much. Lagi po tayong mag-ingat, lalo ngayon at hindi pa po natatapos ang laban natin sa COVID pandemic. God bless you all. Goodbye.